So guys, part 2 na ni. Please share this video para daghan ang masayod, no? Labi na sa mong kaperdihan pag ma-share nimo ni. And part 2 na po ni siya. Maraming salamat po. Mo ko nino? Pagbuton yung maayo. Dito. Kada ko na maligo, no? Kana ba nga tuwad yung taguan ko ng atong kabaw, no? Hindi rin ako kayo pa. Nagsuot, tabi mo pa. Butol ba? Normal. Undan. Normal ko ba? Hinahingwit dali sa mga kamot sa baba. Madali na. Ano yun? Ano mong bala ng video? Hindi. Kasi may kubiyan kayo na nakatang-tanaw mo. Ang nakita niyo katong ang sugod niya katong puti. Paa. Babae ka Puti niya. kay paa. Yan tuhod 4 years na to. Nagili na. Kuan. Ay, Bangin bigyan. sabay na to sila. Ang nag-una gyud ato katong babae nga taga Surigao. Ito kasi kirot pati kadua ko sa semana. Mabuti ka naman. Hindi na siguro kaisa na. Isa ka semana, isa. Pwede po siyang 3 days after sa ligo. Depende ko sa kung hanggang pa usap, isa ka semana nga. Semana lang Isa ka kayo. semana, suro yung pag-abigos. Kung dako-dako budget, pagtuon ko nimo. Pwede na. Narera ko maagi sa kon, mas dool sa matanaw. Tanaw. Dool ang matanaw kaysa bansalan. Bansalan. Tuyok man. Tuyok ayo. Ha? Baksi pag yun sa kiyabi. Kung dali ka sa matanaw, nindo, tagdalan. Dalan. No, dali ra mabot. Diyan mo nangagi. Dili sa kuan din. Ano po na pagmintong kwarta. Dali ka sa matanaw, dali. Dali ganit na. Magabot nino sa bidyuan na. Dito kami agi niya. Balik ko muna ko akong ID. Bayad ko sa record. Wala gini na lang hilot ka, wala. Hmm? Lahi ko, wala gini na nga hilot ba? Ako yung hilo. Yung body na ko kaya para dili lang ka dali mo tabang. Ako ito uban, nalawas na to. Kung magsirkular ka Kani na to. gani ako, hindi ko hilot. Sir, mo tayo mga gusto pero Dili yung hali ni Camilo. wala ay. Kani kita na nito sa ito. Kani siya, nga na video sa YouTube. Part 2 ni, tanaw dito, napay part 2. Ang isa sa lang ko ng tanaw, ako na yun. Bagyo na niya. Ba, Ha? sakit. Pero pag ganun ang ano ni mga Ganun ba eh. hilot di ba nga ano? Hirot
Yan, inong tunong ba? Nag-iinong trabaho kabila siguro ang sapato. Ako, manghilot yun ko. Ano bang gusto po kumaayo ang customer? Ipait mo natin ipamati. Ay, diba? Apoy ay pait. Dili ka katrabaho tarong. Dili mo trabaho, dili 100% kaya nakit ipamati. May trabaho. Bisan ko ka ng mga ubo, kalentura. Dali-dali na kayo na yung na. Ay, shout out tayo sa taga Magsaysay. Na si Mama, nabot na sa Digos. Hello sa taga Magsaysay. Davao del Sur, no? Nasilingan po nila sa mga taga Blocon, New Ilocos. Ano ba na? Abo pa may Magsaysay katong aging kuwan. Ulit may baboy naman yung mga barato po dito. Ayang na-off ang cellphone. Ang number nila, mang. Ilang ang number? Managkaan. Ano pa doon kay gutom. Di ka nagkahumulog nilagang gabon? Kahumol. Anak-anak lang. Lapo lang ba? Pero basa. Oo. Kano sa kanahuman? Wala po daw kausap. Ano man? Kaya nawa itong gabona mo. Kanang gabon nga hinumol, nilaga ni mo undangin na kadi na maayo. Makapas mo nagsamot sa itong lawas. Mo samotang walay kusog. Pagbanhod, mangalay. Ha? Swerte rag na ayo, pero di yun, tagsar yung swerte, anak. Di ko na siya. Mukubo lang ato ang mga kapanitan, mga kaugatan. Ang saon din na. Ang saon din ang gabon. Ang gabon, maglaga ka human inumundan. Dili ibutang sa panet, ha? Itlog manok kayo. Awal magpasag ito hapan gabi eh. Bingaw kini mong apo ni mo ni anak. Apo, anak. Bingaw kini sa ang wifi. Kaya nga kung G's 18 hours Kaya. ang ting lugaya. Nga kung 5 pesos, unom ka oras o 30 minutos. Yung lugay man. Malipay ako mahulog. Hindi naman ko anong ginansya. Gamit ko. Nakagamit man ko. Exist naman lang na siya. Kung ako pamubuon, makakwarta ako, pero dahil ako magpuan. Nakuha lang na makahulog sila. Malipay po sila. Taas ilang time. Malipay yun. Nakanaw. Hilong-hilong na. Kila rin ihulog na, di pa na mahuman. Mahuli na lang mo. Di na sa karot, 6 hours kung 5. Hindi, sa lagi panghulog. Kila ihulog ni mo, day. Dugay-dugay. Oh. Tanan, nindot na. 5. Gani, tingala gani ko dito sa ako nga. 5 pila lang sa oras. Dili sa inyo nga 9 Wala hours. na. Dili na lang ko mag-wifi dahil sa inyo. Oh. Tanawa pila ka oras mo 5. Pila ka oras? Pwede dagyan po ang Diyos. Pero wala na. Anong ka oras na? Oh, 6 hours and 30 minutes. oh, 6 hours. 6 hours and 30 minutes. Ang G's na mo, 18. Yaya boy. Suko ganim hulog no, kay dugay na sila kausap.
Okay ra? Okay na. Kaya ba kasulay? Meron pa, uy. Ha? Lahi ko dito. Hilot-hilot ra nga. Hilot yun na ka na bang maghago dyan ko. Gusto ko mahago. Ha? Pero ko. Eh, nani ang tao. Gusto maayo. Hmm? Ibalin sa nato ni ma'am. Pwede mabalin dito speakers? Ate dito yung anak. Ibalik lang natin na si ma'am. Abot mo lang sa videos. No? Ang imong kita natanaw. Dali na, uy. Kumari pag-abot digos. Mana juga ang ako kanala sa Facebook mo. Kuan madto ka dito, boy. Wa magumi ko na mi internet to mi load ba nga tawag. Karang sa kuan sa internet nimo sabay imong dala. Facebook. Eric Hilot ang traditional. Ano yung Facebook page? Eric Hilot ang traditional. Prenta kay para pag mapalo ka, makakita ka sa kung kinahilot o nakilot ako sa kung wala na kinahilot. Utok kayo yung mga granulo, taas kayo yung oras. Takbo gina siya. Takbo siya. Ya, gamay rin mong dibayad. Pura. Diba? Tanaw pahilot sa ko. Hmm. Isa ka biya dito na kan Jimmy. Ako Natanaw. Ya. Ako niya na. Ay kadlawon pud magikan ko ani ko Masayo kayo na. Tugmog kayo. Gani nga, likod-likod ko desisyon ko, boy. Ako, tuwagan doon ako, boy, palod ko. Primero, katong sir 9:30, ako, di man. Yan. Akan mo, di man active. Yeah. Nagduha mo din ka number. Ya. Boy, smart man siguro niya ako kasi dito. Kung nga, tawagan ako, nagpuntak. Naring. Kana na ka ko kina kinaring na. Sabi, ito'y ugma-utak ko schedule. Ay, magkakaroon. Asawa karoon na lang. Gani kaya ako mag-abot magutanan niya. Apoy, Busy na. Gabi nagsugod agahapon, sugod lugod. Alas 7 midyas buntag. Straight. Ang man ko mga ano, gabi na. mahuay doon ko gamay no. Ngayon na po gamay. Kaon. Pag na po gamay. Siya mo, sige na. Kauna po taon ng kabaw. Sige lang mo karga sa kabaw. Wala gusto. Pa-relax po yung kabaw, palunanga po. Iya pagkauna po, no? Sige lang mo gamit sa kabaw. Ngayon, hindi mo istorya ang kabaw. Ingat ng kabaw, boss. Relax sa mga boss. Palunanga po kukod, no? Di mabugnawan. Ganyan pagkailotan eh, pagkailon dito. Ay, diferensya sa ubang hilot. No? Ay, gaan lang magagagian. May ano na nito. Wala na. Hindi deh. Ugat na yung katukan. Ano, na bro, mo-activate ba? Mga sangit-sangit dia. No? Hindi pa sa pirmero, may kapan pa ba? Madugay na, di naman. Kasi nagugutabangan ay mga maintain. Ano ba yan? Kung mag-maintain na, una, di namin magkita. Ayaw naman, no? Facebook na. Kita ng tanaw na lang. Set up. Basta, Maayaw mo, hindi ba may bubiyang tao ka naman? Ano ang gagawa? gani yung friend na kahit para ko na. Ay mo maabot magalit, inan ka. Salamat! Mag-service kayo ng parang okay. Yung anak na ito, ayun, ako si Juan, ang sugon lang na nagagawin na padala mga Juan. Sa inyo na isa ko ito na. Dahil ko na isa ko na ako, nagkambing naman. Yung dragon ko, parang gold ba nga ito? Parang patyo ba nga dragon?
Kasama kayo sila. Kadala kong Dragon. Sa nindot na kay Dragon rong 2024. Alam ko na kami ma. Pero diri asa. Dito. Ah, katama to. Okay na? Maburan time? Mana? Dugay mo Dagan na pa man. ko. Pila Dagan gyud pa mo? man. Sila pa yung giulo. Yung gidungagan man yung ipapagkuhan sila. 10 minutes. Nga 10 minutes nga. Baligis mo giulo. Pila gyud Jess? 18 hours. 15 hours? Dugay kayo. Banta gitid. Balik ka sa semana, buhi pa na. Wala man ay off mo. Balik ito, no? Off na siya niya. Pagbalik na mo na po na siya. Wala na ko gipakuan. Expire. Pwede na. Sunod, ayan na paghulog. Kaya dito sa matanaw ka. Mahanap ka rin ako ito. Mahit ko siya. Mahit ba? Yeah. Yan na po yung kasi YouTube mo. Ah. Ano makapahilot? Ah, dara ko, tanaw sa TV. Unay naghilot ako. Nana ko sa TV, ha? Ah, di, no? Wala, di hilot nga nga na, no? Yan na sa TV, no? Hmm. Ako'y magulang. Di man siya stroke pero kung di man ilang ipahikap sa kiin. Ah, dili pwede na hilotong. Yagit, masuko. Pero kaya ka pamalikas noon. Ah, dili pwede hilotong. Anong sinunod pamalikas? Eh, ampo ng Dili, sinunod. maayo na. Papanito ha sa mang. Ha? Papanito ha sa. Mana taon? Ah, sabay lang tapanito nun. Tama na, nagandang sigaw. Para inigawa sa video, hayag. Anak, dito, anak ka lang. Video ng artista. Kita ka lang sa TV. Para ma-picture lang mga kuwan, halas lang mga sugat tanan. Mo na inigawas nila sa kung maging hayagan nila. Ano ko nila sugat aghan? Gamay lagi ka na sugat ha? Mga picture take, mga model, parte hayagan. Gwapo pa sila kamera, yan ang pag-isuga. Natin tinawa, kita lagi kayo. Apo ba? Si isang sakit yang likod. Ano ito? Hinala na nagmaikapan og mga tradisyon ng mga kamot. Ako rin ang gagawin. Kung balik din mo, pwede ka mo danda. Parang mo sa suong. Ako po ano. Pwede Pero nga. manawag yapon ka ha, bago ka mani. Sugat eh. Kay. Manawag ka, mga isa kadlaw no. Manami ugma, anak ugma. Para ugma pa ka makakuan, para relax ba? Diyan rasa ka, Bernes ron. Bernes pa ka balik. Pero maka, nawag ka, Webis. Pinakatong taga magsaysay ni. Ano naman, home service na lang. Ah, home service na dito. Ano ako dito, Pwede. Parang daghan di ba? pwede lagi bisang isa. Siyempre, magkabayan-bayan sa gasolina. Pinaghatag ni message dito. Asa? Pinaghatag niya sa magsaysay. 1.5. Gasolina. Ang pilihan ako diya, gasolina oras.
Una nga, ang Diyos yun. Imbis ka makahilot pa ko sa uban, to ano mas biyahe. Kaya pagkabuti ito, dukay pa dyan. Naghilot lang nga hilot. Hindi man hilot nga 15 minutos. Kaon, dyan kong oras, no? Pagkabuti ito, halimbawa na. Halimbawa, ikaw isa, 1.5. Kung naka-isa ba dito, 500 may pangailan ka na. Doon mo. Ang atong ikaduha, 500 na na. Kinsa gusto, 500 na na. Kung mudunga ka, duha pag yun, 500 na yun na. So, dili 1.5. Duha naman na. Ang 1.5 lang na starting yan to. Para maabot dito. Minus gasolina ba? Nagano na ikwas na tagan. Oo. Kapalit o chipon cake. Nandot mo na i-deliver na lang yung chipon cake. Hindi na ka mahago ba, no? Kani nga ko lang mo wala mag-video ba. Ha? Manginom ko ni siya. Mo na si pas mo, ma'am. Pas mo sa kusog. Kay abi mo sa una pagka kugihanan ako. Kung yan po mapasa, May video ni kagabi magbasa lagi. mo na siya. Banod, mangurog, malay, puy-puy. Ano siya? Naitaas ni balay. Wala man. Ako malay ito sa likod. Ay ko ani. Ako agad po na, pero ang malay din ako sa likod. Dari lang ko maghilot. Aman mo mga anak. Ang isa na trabaho, ang isa eskwela, isa tablet balay. Tulog. 28, 22, 12. Ano pa ninyo? Ang 28. Pulis na? No, pulis. Kaila ka ng tukloy. Oy, kay Lugos, kadiri mo na. Nakadungog ko. Sige, kadiri mo to. Hangga ramay na ako. Hangga.